guys! Welcome back to my channel. So for today, ito ang look na ituturo ko sa inyo. Ang pabebe, simple-simplehan pang everyday na makeup look. Hindi masyadong galit na galit at hindi masyadong nanlalaban look. Ito yung tipong kahit may makasalubong ka, hindi ka huhusgahan dahil sa highlighter mong galit na galit at nansisilaw at nambubulag. So, kung interesado kayo, watch na lang ang aking video and subscribe on my channel kung hindi pa kayo nagsusubscribe. Papunta kasi ako sa palengke today, so naisip ko mag-makeup nang hindi masyadong nanggugulat at nanlalaban. So guys, thank you and watch kayo step by step at aking tuturo sa inyo kung paano ito ma-achieve and ang mga ginamit kong materyales at masilya ay mga drugstore product lang. Except for my kilay dahil ang holy grail ko na pang kilay ay ang Anastasia Beverly Hills DIPBROW Pomade. So guys, nood lang kayo. Ayan, simulan na natin ang ating makeup session. Nag-prime na ako, na-prepare ko na ang aking skin, and then magkikilay na ako off the camera para naman hindi masyadong matagal ang ating tutorial. By the way, meron akong kilay tutorial. Ilalagay ko sa description box yung link para mapanood nyo kung paano ako magkilay using DIPBROW Pomade. So ayan, nagkilay na ako off the camera and then magpo-foundation na ako ngayon. Hindi ko uunahin ang mata ko ngayon kasi pasimple lang, simple-simplehan lang yung eye look natin later. So, ang gagamitin kong foundation ay itong CATRICE Cosmetics Even Skin Tone Beautifying Foundation. Ayan siya. So, ang aking gagamitin shade is yung Even Sand shade number 030. So, hindi ko alam kung available to sa Pinas. Isa to sa pinakamurang foundation dito sa Singapore. And first time ko siyang gagamitin. So, here we go. Okay, sana hindi ako break out using this foundation. So, after ko mag-foundation, ang susunod ko namang ilalagay ay itong Maybelline Instant Age Rewind na concealer. Ang shade na papahid ko, na gagamitin ko is Fair. Maglalagay ako ng loose powder. Ang gagamitin ko is itong Maybelline Clear Smooth All-in-One Loose Powder. Ayan siya. So, lalagay ko na siya sa aking under eye. Hindi ko masyadong kakapalan dahil natutunan ko na kapag medyo umeedad ka na, kailangan hindi ka masyadong galit na galit sa powder dahil mas ma-accentuate niyan yung mga wrinkles or mga fine lines mo. So, sa powder, kailangan hinay-hinay ka lang at wag masyadong galit na galit. So, konti lang, wag masyadong kapalan para hindi ka magmukhang mas matanda. So, ganun pala, mas nakakamukhang matanda pagka sobra ka sa powder at nakakamukhang powder. Wag mumukha kang pulbos espasol. Ganun. So, hinay-hinay kayo sa powder. So, naset ko na ang aking foundation gamit ang loose powder ng Maybelline. Ang susunod ko naman ay magko-contour ako using Essence Cosmetics Shading Powder. Ito siya, ayan siya. So, ito ay mumurahin lang, pero nanlalaban. Hindi ko siya pinapansin kasi hindi mukhang appealing yung itsura niya. Para siyang hindi gagawa ng matino pagka ginamit mo siya sa iyong face. Pero sinubukan ko, okay naman siya. So, ayan siya, pagka kinontour. So, after ng contour, i-highlight ko ang aking nose line gamit itong loose powder ng Maybelline. Next naman ay mag-eyeshadow ako at ang gagamitin kong eyeshadow ay itong CATRICE Cosmetics na Chocolate Nudes. Ito siya. So, simple-simplehan lang ang aking eyeshadow for today. Next naman ay lalagyan ko ng eyeliner ang aking tideline using Maybelline Gel Liner.
magmamascara ako using Essence Eyelay Long Eyelashes Channel Volume Length Mascara. So, ayan siya. Maliit lang yung wand niya. So, after ko magmascara, lalagyan ko naman ng blush on ang aking cheeks using Wet n Wild Color Icon in Mellow Wine. So, hindi masyadong galit na galit kasi pabebe lang ang makeup natin today. Konti lang na blush, yung magmumukhang cute lang tayo, hindi yung mukhang sinapak ng tsinelas. Yung pa-cute lang, yung parang ganun lang. At dahil pang daytime lang to, ang ating highlighter today ay hindi yung naninilaw ng kapitbahay. Ang ating highlighter ay yung simple-simplehan lang, hindi masyadong blinding. So, ang gagamitin ko ay itong highlighter ng Essence Shading Powder. Ayan siya. Okay. So, wala kang aasahan na masyadong highlight dito. Parang ang highlight lang niya is parang nag-glow ka lang, pero hindi ka yung highlight na nakakabulag. Yung ganyan lang. Yung parang nag-glow lang ang skin mo, pero hindi kinang na kinang. So, simplehan lang. Kasi tinuro to sa akin ng aking friend na makeup artist na hindi daw kailangan lagi-lagi galit na galit ang highlight. Minsan daw, hinihinay lang. Para daw yung itsura mo is hindi ka yung naka-makeup na makapal. Ang itsura mo is parang wala kang makeup na parang skin mo lang din yung highlight mo. Ganun daw dapat. So, sige, itatry ko. So, hindi siya blinding. Ganyan lang siya. Ganun lang siya. Kahit sa nose, hindi din ganun ka. Natural lang yung glow niya. Ganyan lang. Ganyan lang yung pagka-highlight niya. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang ating brow bone. Kailangang i-highlight din yan. Hindi ako sanay ng hindi galit ang highlight. Honestly, hindi ako satisfied. Kasi sanay na sanay ako sa highlight na galit na galit. Ito parang ano lang parang ina-emphasize lang niya pero hindi niya talaga ina-highlight katulad ng mga highlighter na ginagamit ko. Na talagang singliwanag ng init ng araw yung highlight. Ito, simple lang talaga. Yan, ganyan lang Halos hindi mo na halatang naglagay ka ng highlighter. Pero dahil pang umaga, so, hindi ko muna gagalitan ang highlighter ko. Simple-simplehan pa, bebe lang. Ayan na. Okay. So, ayan lang. May nabago ba? Konti lang. Konti lang. Na-enhance lang. So, ayun. Sa totoo lang, nakukulangan ako sa itsura ko. I mean, pag kasi ganito na yung ginawa ko, nag-foundation, nag-contour na, hindi ganitong itsura yung ina-expect ko. Gusto ko kasi pakak na pakak, pero dahil gusto ko na magsimple-simplehan today, titiisin kong hindi lumampas sa simple. So, ngayon, ang lalagay ko naman ay ang lip tint from Benefit Cosmetics. Ang aking gagamitin is yung BENE tint at saka yung Cha-Cha tint. Paborito kong paghaluin yan kasi lakas maka-natural. Nakukulangan ako sa itsura ko, promise. Hindi ako sanay. Kasi alam nyo, ang mga tutorial ka talagang galit na galit ako mag-makeup, diba? So today, nakukulangan ako. Pang daytime lang siya talaga. Gusto ko mag-false eyelashes. My goodness. Nakukulangan talaga ako sa kanya, promise. Ito kayo ako sa lip tint. Pag di ka nagsipilyo, yung ngipin mo mamumula kasi yung ngima mo makukulayan ng lip tint. So, buti nagsipilyo kaya hindi namumula yung ngipin ka. Pero ayoko nang pumunta siya sa aking ngipin. Nakukulangan ako, so papatungan ko pa ng lip tint. Hindi ako sanay sa mga gantong pabebe look. Parang ako all or nothing. Huwag ka na mag-makeup kung pa simple lang or kapalan mo kung kakapalan. Ganun lang. Pero nag-a-adjust ako kasi feeling ko
nagpabebe ako. So, brush ko lang ng konting powder yung aking labi para mukhang natural yung pagkaliktin. Ganyan lang. Nakukulangan talaga ako sa itsura. Kamukha akong baklang puyat na kulang sa tulog. Gusto ko mag-eyelashes. Gusto ko mag-false eyelashes. Hindi talaga ako sanay nung napakasimple. Parang kulang talaga siya eh. Kulang yung itsura ko. Hindi kagandahan. So, mag-false eyelashes ako. Parang mas bagay kasi may false eyelashes. Mas bagay ba? Kaya mag-false eyelashes ako. Parang mas gusto ko may false eyelashes eh. O yung simple lang. Ano ba mas maganda? Sige, wait lang ha. Babalikan ka kaya magda-decide ako kung mag-false eyelashes ba ako or hindi. Hindi lang ako sanay ng simple eh. Hello! Yes, I'm back! And napag-desisyonan ko na maglagay ng false eyelashes dahil nakukulangan talaga ako sa itsura ko kanina. And ang ginamit kong false eyelashes ay itong, hindi ko alam kung ano to. 751 ang eyelashes. Yun lang yung number niya. Ayun siya. So, para sa natural look, ganyan lang. Para hindi masyadong mukhang pamaypay ang iyong eyelashes. So, okay. Rarampa na ako. Pupunta na ako sa palengke today. And see you guys. And thank you sa mga nanood. And subscribe kayo sa aking channel. And I hope nagustuhan nyo itong aking pabebe simple-simplehan pang everyday makeup tutorial look. Bye-bye. And thank you guys. O, ayan. Lumabas na ako. Nasa elevator na ako. At papunta na akong palengke. Ang outfit ko